Nga mga friendship, kasi naghahanda po ako sa ating live talk show. Yan. So, pinaghahandaan ko mabuti yan para more professional ang ating talk show. Hello mga friendship! Welcome back to my YouTube channel. Maria is back and again and again and again and again and again. Dahil may bago po tayong video ngayon. Intro, pasok! At today's video mga friendship, another unboxing video na naman ang ating gagawin for today. Yan, mag-unbox po tayo ng aking bagong web camera. Yan, na gagamitin natin sa ating pagla-live para more professional ang ating pagla-live every time. Yan, so mag-unbox tayo ng aking Logitech Full HD. Yan mga friendship. Yan mga friendship, gusto ko lang po sa inyong i-inform na nag-a-upgrade po ako ng ating bagong gadget. Yan, nagagamitin natin sa ating pagbablog. Yan, at sa ating pag-live. Yan, para more professional ang ating video. Kasi ang pinaka-importante sa pagla-live ay meron tayong good camera. Yan. So, this camera is for the laptop. Yan. This is the web camera, Logitech. This is the one good brand for webcam. Yan mga friendship, para maging clear ang ating live streaming videos. Yan mga friendship, kasi naghahanda po ako sa ating live talk show. Yan, so pinaghahandaan ko mabuti yan para more professional ang ating talk show. So mga friendship, abangan nyo ang aking live talk show. Yan. Napaka-professional po ng aking next live talk show. Yan. So kasi bumili po ako ng bagong camera. Yan. At ang aking microphone for live streaming. Yan mga friendship. Let's start our unboxing. Yeah, mga friendship, I'm so excited to unbox my new web camera for my live streaming. Yan. So, this camera is Logitech C922 Pro HD Stream Webcam with 1080p 30 FPS 720p 60 FPS, and this one included the tripod. Yan. So tamang-tama sa ating live reaction streaming at for our live talk show mga friendship. So let's start to unbox it. Yan mga friendship, let's start to open it. So, dahan-dahan natin i-open mga friendship kasi gusto kong itabi yung box niya. Oops. Ayokong sirain. Kasi pwede pa natin magamit yung box. So cute! Tandaan natin, baka masira. Oh my, oh my. Oh shit. Ayoko sirain pero mahirap siyang tanggalin mga friendship. Yes! So, kasama na niya pala sa loob ang kanyang tripod. It's so tiny. Oh, we have small tripod.
This is our small tripod, mga friendship. Mga friendship, ito ang kanyang tripod. Yan, it's so tiny. Ang cute-cute niya. Yee! Yan. So, meron tayong mini tripod. Yan, para sa ating webcam. Lagyan natin dyan. At meron tayong ito ang kanyang webcam. Yan mga friendship, it's so cute. Dito natin siya i-install mga friendship. Yan. Ito ang kanyang USB connector para sa ating laptop mga friendship. Yan. Napaka-professional ng ating camera. Yan. So, nag-upgrade tayo. Sana supportan nyo ang aking vlog. Yan. At ang aking live streaming, mga friendship. Yan. Kasi kinakareer ko na ang aking pagiging vlogger. Yan. Sana mag-grow ang ating YouTube channel. Yan, mga friendship. Yan. Ang cute-cute niya. So, tanggalin natin sa plastic para ma-install na makita natin ilagay sa ating tripod. So, tanggal natin siyang tanggalin. Ayan siya mga friendship. Oh. So, pag ilalagay natin siya sa ating tripod, yan. Ito yung pang-tight niya ng tight ng stand. Yan, para hindi siya gumalaw. At dito natin siya ilalagay. It's so cute, mga friendship. Yee! Our tiny webcam! Yan, mga friendship. It's so nice. Yeah, mga friendship, dito na magtatapos ang ating vlog for today. Yan. Tapos na ang ating pag-unbox ng ating new webcam. Yan, ang C922 Pro HD Stream webcam. Yan, mga friendship. So excited na akong gamitin siya. So, I hope you not get bored watching it at may napulot kayong aral sa ating pang-unbox. Yan, sa mga nagbabalak pong mag-vlog at mag-start ng live streaming. Yan, itry nyo pong bumili ng ating Logitech webcam. Yan, para professional po ang ating live. Yan. At clear ang ating mga video na gagawin at i-upload natin sa ating YouTube channel. And if you are new to my YouTube channel, please don't forget to press the red button subscribe and hit the notification bell button to be updated to all my new video. And if you want, you can leave and feel free to leave your comment below. Yan, I can read it, that one. And please don't forget to put your thumbs up, like, share, watch, and subscribe. See you all to my next vlog. Goodbye! Bye!